Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, birthday ngayon ni ano guys ni Ma'am Shitin guys. Oh, Karon? oh, maliligo tayo na. Karon alawa? Oh, alawa. Kasi ko na-inform eh. Yes. Ligo ka, ligo! Kay, Mau lang. di ka mo greet sa mama. Happy birthday sa di paligo na ko. Baby, I'm a confidence all day. Meron yung measurements. And on we'll go. So guys, tatanungin na natin sila kung anong na-feel nila pag inom nila ng kape na gluta lipo. So una nating tatanungin ay si Kuya Vincent. Anong na-feel mo pag inom mo ng kape na gluta lipo? Alright, so I drink this Glutalipo last night. So about the lasa ng kape is, gustong gusto ko yung lasa ng kape. And then what's best for this coffee is that from the word Glutalipo, so meaning to say gluta pampaputi. So meron siyang pampaputi at meron din siyang yung lipo, yung pampadaot ba? Ano siya tawag? Yung pampapayat pala. So, gustong-gusto ko tong coffee na to dahil after kong uminom nito ay like nagdi-detoxic yung katawan ko, like parang ang bilis mag-digest ng kinakain ko. So, it seems like parang dapat bago ka uminom nito, dapat uminom ka dito pagkatapos mong kumain, like yung mga food na yung matagal mahilis, yung matagal ma-digest, like lalong-lalo lang yung mga kanang foods na madaming cholesterol, like yung baboy. So dapat uminom ka dito after para ma-detoxic agad yung mga kinakain niyo. So yun lang po, at basta gusto ko to. So meron pa akong dalawang coffee dito. So I'm gonna take this. Yung gabi ko to iniinom. So yun lang po. Thank you. So guys, tapos na si Kuya Vincent na. So susunod naman ay si Ma'am si Mercy. So pupuntahan natin siya sa taas. Usay na feel mo pag inom mo sa kape nga gluta lipo. Nagbalik-balik ko sa CR. Pabalik-balik ako sa CR. Naura na. Nasasarapan din ako sa kape. Inay gigag tingog. Si Jen pong tanaw. Chen! Let's wait natin si Tita Ginny sa mga gusto mag-order ng Gluta Lipo, guys. Please message this Facebook. So guys, next naman ay si Tita JJ. So unsay na feel mo pag inom nimo sa Gluta Lipo? So, hi, what's up mga me? So, gustong-gusto ko yan kasi gusto ko talagang pumayat. Ang feel ko lang pag inom ko, okay lang naman yung lasa. Pag timpla mo, makikita ka na mga yung parang Mga sagbot. mga sagbot. Tapos, mawawala lang din naman siya, no? Pag Inutay mo maayos. pag na-mix mo na ng maayos, okay lang yung lasa. Tapos, maganda sa feeling pag tapos mong uminom kasi nalalabas mo lahat ng dumi or toxins toxins sa sa chan mo. Basta, yun na yun. Welcome to the CR world muna tayo. Para labas lahat ng toxins. Kung pwede nga lang sana may stocks tayo doon eh. So, pang patry lang yun. Pero, thank you Atinich kasi pangatlong sachet na yun or apat na ba. Salamat Atinich! Okay. So guys, no, yun ang mga comments nila about sa Gluta Lipo Coffee. So nagpalit na ako ng hidman guys kasi kinuha ni Chin. So guys, sa mga gusto mag-order, message lang kayo dito na Facebook. So thank you so much sa pagbigay mo Ate Loy sa coffee na Gluta Lipo. Subscribe niyo yung channel na guys. So hey, what's up guys? So mamaya alas 12 guys, birthday na ni Ma'am Shitin. So ngayon ay bumili ako ng Ojipar para gawing cake kasi bato na to iyang birthday guys. So guys, nag-ready na ako ng dalawang Ojipar. Ito lang muna guys kasi low budget film tayo eh. So ito lang muna, tapos bumili na din ako ng parang pang sulat guys. Ito, jamin. So ito guys, bili na din ako ng kandila. Tapos ito guys, pang
dekorasyon sa kanyang birthday. So, ayun guys, si Ma'am Shitin ay tulog na tulog at si Ate Nitch ay natutulog na din. So, habang sila ay tulog, ako'y gising paghahanda. So, magpapatulong pala ako guys kila Brother Jenny at Sister Joy sa pag-decorate ng cake na ito. Tapos, magpapa-alarm lang ako na 11:30 para i-surprise natin si Ma'am Shitin pagdating ng alas 12. So, Ma'am Shitin, kung nanonood ka man ngayon, sana ay magandahan ka sa cake na ginawa nila Brother Jenny. Tapos sabi nila sila lang daw yung gumawa kasi hindi ako marunong gumawa eh. Ako na lang yung bumili ng ganito. Ako na lang yung magluluto ng mga handa ni Ma'am Shitin bukas guys. So i-vlog ko din yun guys. So happy birthday again Ma'am Shitin. I love you. So mamaya guys, antayin nyo mamaya guys ang surprise natin kay Ma'am Shitin. Nagigisingin natin siya pagdating ng alas 12. Let's go! So guys, 11:59 na, so mag-ready na ta. So thank you di ay ni Prince Lark sa iyang pag-sponsor, no. So mao na yung YouTube channel guys, no. So, Prince Lark, please subscribe to Prince Lark guys, no. So ato na ipagawas kay si Ma'am Shitin na dito sa computer siya guys. So ato nang kuha ng cake guys, no. Let's go na. Atong cake nga golden brown. So tara guys, puntahan natin si Ma'am Shitin. Let's go. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Birthday to Tida. Tomorrow. Hey, what's up mga megs? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding ding. So for today's video guys, birthday na naman ni Ma'am Shitin. So thank you so much nga pala sa sponsor sa amin. Hoy! Gusto nga ipawawash, no? So, thank you so much nga pala sa nag-sponsor namin ngayon si Sir Prince Lark. Subscribe niyo po channel niya mga meg. Mga wallet ang ginuo yung channel mga meg. Thank you po dahil nag-sponsor ka. Wala kasi sana kaming handa ngayon. Buti na lang at may hulog ng langit. Thank you so much again, sir! And of course, thank you so much Auntie Alma Sophilic sa pag-sponsor mo din po. Thank you, Auntie, kasi malagi kang nandyan kapag may birthday dito sa amin. Always present ka talaga, Auntie. Thank you so much and God bless you mo! So much again, Ate Loisville, sa pagbigay mo nito kay Ma'am Shitin at kay Tito Ine. At syempre, sa chocolate din na binigay mo sa amin noon ni Chien. At mga meg, subscribe nyo din po ulit yung channel niya. So, ay cake si Ma'am Shitin mga meg, no? Happy birthday, Bal! Sabi ni Tito Ine. Hey, yo, what's up guys? It's Vining, no? So, kakatapos lang ko lang magluto guys, no? Nakaluto na ako ng humba tapos dinagpad. So, ipapakita ko sa inyo guys. So, thank you ulit pala sa mga nag-sponsor, si Ate Alma Sulfilix at si Prince Lark. Sir Prince Lark YouTube channel. So guys, no, samahan nyo kaming magluto. Oy, kanina pala ako nakaluto na pala ako kanina. Hindi ko na na-vlog kasi ang hirap pag magluluto ka tapos mag-vlog ka, sobrang sakit na ng ilong. Sobrang init na ng katawan ko. Ayun. So guys, nakaluto na ako ng humba tapos wala tayong lechon belly, tapos yung linagpad, tapos luto-lutuin ko naman ngayon ay pansit. Ang lulutuin ko naman ngayon ay pansit. So guys, at saka mamaya ay magsusugba kami ng baboy. Happy birthday sa aking pinakamamahal na Baktin. So alam niyo si Baktin guys, sino yan? Ito yun, oh. I-insert ang clip niya, insert na picture niyo. Insert. Mauli si Baktin guys, ang pinakamamahal namin. Ito guys. Tapad na mo dia sa pikas. Sa pikas tapad natin isin na mo ni. So guys, no. So ay, day. Dara guys. Dara siya mo na siya guys. So yan siya guys, yung
Pinangga ko yan. Yun! Pinangga ko yan. Di ba, Tinits? Yes. Yes, yes, yes. Nakamamahal na baktin. Yes! $1,000 million. So, maya na naman tayo mag-uusap guys. Magluluto muna ako guys. So guys, bibidyohan kasi dito ining guys. What's up guys? Oh? Ito yung mga luto dito ining guys. Ito na yung linagpad guys. So, luto na yan. Dinapad. So, Kumba. yan. Gibigya. So, ito yung i-ano natin guys. Isusugba. Yan yung isusugba natin guys. Magluluto na ako ng Pansit. So yan ang pinakamamahal na baktin guys. Tay. Bakit mag-video ka? Birthday ni Matintin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, let me blow your candle. Yay! Happy birthday! Hey, what's up guys? So, we're going to the sea. We're going to the sea. Let's go to the beach, each let's get it away. Wait, They wait. say what they gonna say. Say. Chin chin! What's up mga meg oh? But So, birthday ngayon ni ano guys, ni Ma'am Shitin guys. Oh, karon? Oo, maliligo tayo na. Karon alawa? Alawa. Kasi ko na-inform eh. Yes. Sana na-inform ka. So we're here at the Beach. Iho Beach. Bitch. Pero sa gilid rami ni Agi. Eh wala may entrance. Anong nangyari sa iyo, oy? Anong nangyari sa iyo, oy? Gusto mo na maligo kasi pero walang magbabantay sa iyo. Oh. Ano naman ka, oh? Hi mga meg! Takpan! Kami! Non. Alhala ka son! How you like that? Kada ka son lang ka. Bluetooth device is ready to pair. I want you in the depths of your despair. Name of love. Happy birthday, love. What can I say? I love the way that your breath melts me like Novocaine, and we are. Welcome to our channel. Hoy! Masa may sulti naman, Eds? Ligo ka, ligo. Kay, Mau lang. di ka mo greet sa mama? Happy birthday. Ha? Happy birthday sa di paligo na ko. Ano di nga paliko ni mo? Bow lang. Wala na to ha. Happy birthday, Mami Tintin. Hoy! Dali ba? Happy birthday, Mami Tintin. Happy birthday Tita Tintin! Rock. Happy birthday, Mama Tintin. Happy birthday, Mama Tintin, Brad. Happy birthday, Uncle! Ang kamaliga. Ha? Yeah. Ah, si.
Birthday Mama Tintin. Happy birthday! Hindi na panagsara na matagay si Mama Tintin, di ba? Oh! Karon naman ko inom. No, ay naman. Pero di ba lab, panagsara man ka mainom? Wait, ako lang tambok. Waste niya din, matambok siya. Wes mo na ko des budaot. Bali among wish guys, may lang mag ilis mi og lawas. Ayan! Ilis nagtiyan. Kaso maligo na ka. Oh, Yan, nari kang sinina dala. juhi ko. Uli ko kadiyot. Maligo siya to inay. Inay, maligo siya to inay. Hindi ko pala ha. Tigris na. Maligo si Nech. Sa dihang naay unggoy nga nakabuhi. Nakabuhi kagoy. So hi, what's up mga mix? So vlog takeover na today is January 2, 2021. So happy New Year and happy birthday to my Os G Kristen May Fardo, aka Milinsky or Tinchan. So for today's video guys, or for today's vlog is currently nami sa mga balay lang nag-celebrate, but everything has changed. The plan has changed. Oh, people change. So the plan has changed. Instead of ato lang mi sa mo mag-celebrate, so ani lang mi sa bye-bye kay since New Year. Ano lang siya ka-simple yun, di ba? Second day sa January. Yes. 2021. Day 2 of 365 days. So laban din kayo din dapit, no? Nga So, ako friend kay 8 days lang man ay day. ayaw, son. By the bill. Sa prank! Sa nga mo yung maingon nungol kaya dapat mag-enjoy lang kay Medina kay complete family, ay di siya. Incomplete ba kay although wala si Dennis Gale o si Dane Chris Merrill. But happy lang siguro tayo mga kabeg, no? So inyong auntie kameg, no? Si Nitch o si Chin is busy sa paglangoy-langoy sa si ano lang din siya. We'll be right So we'll be right back mga men. Homework change. Baby, that's what you do. Now, baby, don't play. Baby, all my confidence. All day, made on your measurements. That's right. I am tripping in fitness. It don't make no sense. Tripping in fitness. You know it.